birthday to you. Yay! Happy birthday to you. Okay. Happy birthday, happy birthday. Okay. Happy birthday to you. Pepe pure. Happy birthday to you. Happy So ayan everyone, we are here now sa bakery nito, charot. So bumili kami ng cake para sa birthday girl na yan. Siya yung birthday girl pero siya yung bumili, oh, di ba? Daming tao may esperance sa cake kasi I believe I am beautiful enough. Oh, uy, busy kay kaday, busy kay kaday. Ayan. Piski lang kani kay na naman na siya yung mga katsikahan. Sana all. Ka-perfect ba? Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Love birthday girl, oh. Kasi yung giwat ang bus. Diha, na may litsong manok diha. Oh, sa may fried chickenan. Oh, let's go na. Taray mo ka-outfit, oh. Pak. Nagusa ka, girl. Win-win. So everyone, update for today's video. So dito kami sa may cake din, ganon. So bumili kami dito ng ng number candle, ganon. Kasi nga wala dun sa binilhan namin ng cake kanina. So dito kami bumili, charot. So hi everyone, update for today's video. So we are here now in park. Ayan. So sino siya? Ayan, so actually meron pa kaming merong kaibigan, meet something friends, ganon. Someone, ganon. So yun na nga, dito kami sa park for today's video. Ayan. So mamaya na kami pupunta din sa dagat. Kasi mamaya na kami maliligo ganon. So for this video, wala natin palito, no? Oh, so yun na nga. Hindi ako maliligo. Di ba ako para yung... Hoy, naligo ko, girl. Ikaw ang naligo, kandingon ka. Ligo ko sa puso. Puso, party mo. Wakay ligo. Period. So ayan. So kaganda na ng park, girl. So ang daming tao. Then I don't care kung marami nakakita sa akin. Di pa tayo video ko. So actually, nahihiya talaga ako. Ayan. Margarita's Coffee Shop. Ayan. Ayan. Asa ka? Aray. Nula? A few moments later. So everyone, update for today's video. So ayan, nandito na kami sa beach resort. Ayan, so yun ang mga Zay. Kasi ngayon lang ito nag-open. Kasi nga, for past few months, hindi siya na-open because of pandemic. So yun na nga, lahat naman So ngayon, open na lahat. So yun na nga, Zay, I'm so very happy kasi saktong-sakto lang din. Kasi birthday ni Judy Jane. Ayan, so walang masyadong tao, best. Kasi Lunes kasi ngayon. Minsan kasi ang maraming tao, Sabado at saka Linggo, ganun. So ngayon, Lunes, so walang tao, Zay. So kami-kami lang. So ayan, makakapag-rampa tayo ng bonggang-baga! Ayan. So I'm so very happy. So yun na nga, tapos na kaming bumili ng cake, tapos na kami bumili ng mga candle linens, gano'n. So yun na nga, andito na ako. Ang dami pa ng tao sa kabilang sa kabilang beach resort. So ayan. So papunta na tayo doon. Dito lang talaga ako dumaan. The beauty. Everybody! Ayan! So happy birthday to you! Ayan. Oh! Isog kayo man. Ayan. So naghanda na mga pagkain ba yun? Kasi nagugutom na ako. Of course. Birthday girl. Di ka... Ay, pangadto ha. Oh? Ang pulis. Na, ay. Lana si Ira! Mayra. Hoy, nalagi ka, Zay! Oh, nagbuting shot na. Barog daw, may barog! Hindi, gisurtan niya. Sana all, may tutoy! Sana all sa chisted. Hi! So kadamo gad tao din hiay. Hi Ira! Hello. Say hi to my video. Di ka maklaro. Hi! Say hi. Hello. Ay. Hoy Ira, kasi magisakyan. Salamat sa pikas. Hoy. Kayo pala yung naka-blue doon. Taray. Asa yung mga kauban? Tara, nagpulbos. Hi. Ito yung kauban ay. Asa yung mga kauban? Ito. Hi, Ira. Ay! Tabang ikaw!
So ayan, so ang daming tao dahil sa kabilang beach resort. Ayan si Liza, si Judy Jane. So tapos na siya nanguwag, namiga. Bayot, buring! Bayot, buring. Yung mga... Ha? Ito may daghang dagat sa amo. Ito lang. Magkabo rami dahil, magkabo. I-container na lang. Kabatuan, magkudirin namin ito kasi mento. Biniling uroy yung pari lalaki. Lapad o kilong. Nakaiba yung mama, nakikabagat niya na. Hoy! Kita kasi uyab dyan. Iya to, yap. Lo, gwapo. Pag nakamas. Naibong pa dyan lalaki ka na. Tsaka birthday din. Himuha ka ng ingon sa ako. O, diba? Sige, why should on? May anak ni birthday. Kinala na nag-birthday hair mo. Ah. Nakawat na kita beri kay ingon day. Oh. Eh, dito ba kami, mantulo. Ako, gipauna. Orti neto. Sa turayo tayo, kato nakayilo. Hoy, kami panguna. Oy, kailan mo ng mga... Sila sa Oh, may nakaila. Ako, nasisunod sa ako. Murag mga iro dito ba dong? Murag mga bibi niya. Ako inahan ba? Diyos ko, ginawa ni mga bayhana. Sila sa magud kay. Pagabot ito ko, ori, panlingkod mo. Arira mo ha, panglingkod mo. Kaya ito sa kusunahan. Kay kadto sila sa binagpos sa kong cellphone. Nagihimo po kong photography, napapicture-picture pa yung mga kago. Napapicture po, lagyo kayo. Murag kalingkuran pong tunga. Sa mani, uy. May tagtara picture ana ko do. Banjilin. O, diba? Dapat mo sundog juga ang banjilin kay Banggiita las banjilin. Profile unya. Di uy. Yung profile mo booking lang sa kinang po siya. Tatay. Agoy, wa na day. Ay na lang pag profile og ginana day. Sana. Kuya. Ya may nga ba siya nga ako lang si Rasul ka ani kang pulis. Iba ako. Hoy, badang. Ning kamot man. Di po ka sa Rasul na. Wa pa may ting paniud to, nagkaon naman ka. Hala ka. So, everyone. Suro yut suro. So, ayan. So, ito yung kanilang, ay, paridol kayo, eh. Mama na yun ka now. So, ito yung kanilang beach resort. Ayan. Ang tawag dito is Kamaruta kasi yung mangrove is yung kabila. Oo. Yung medyo maraming yung mga cottage nila, girl. Ito yung mga mesa nila. Actually, meron silang mesa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 13 cottages meron sila dito, girl. So it's very amazing kasi nung pumunta kami dito noon is ano pa siya, te, hindi pa siya simento, hindi pa siya ganito, wala pang kulay. Simple lang, simple as ganun. So sobrang ganda. Pero ngayon, ang ganda na ngayon kasi nga comfortable ka na talaga. Tapos, Wala pa man tong sahog no? 200 or 150 lang yung mga cottages nila. So, sobrang ganda. Ayan. So, pupunta tayo dito. So, yun na nga, Zay. So, ito, Maligo. sumuni siya ang ilahang Mutagbuang swimming ani. pool. Ayan. Ito yung parang swimming pool nila, dahil. So, sobrang ganda. Ambak na ko. Itong basakan. So, ito. Mayangap ato yut. Yut. Ay, namagupugupug. Yut ato agi ba? Buwan ko lang. Mabasa akong shoes. So, ay, ito yung swimming pool nila, girls. Hindi pa tapos, pero sobrang ganda. Actually, feeling ko tapos na ito noon, pero nasira nung bagyo. Ay. Na. Gusto kong maligo. Landi mo. Bahog. Hi! Taga-asa mo? Wagi. Kao ba lagi lang So, ayra? akong gisakyan, no? Lagi kay pareha mo short. Ay, tinaw. Naong di ay, eto na. Parang gusto kong uminom ng tubig. Dapay. Ubo ang yut. Hi! My name is, chat ko na lang. Charot. Hi! Ayan! So, kakilala ko yung nakamaroon. Ganun. Kisa man na. So, hi everyone. So, ayan everyone, daming tao dahil. So, ayan, rampa-rampahan tayo for today's video. Ayun. So, ito yung nanay ko dahil naliligo siya. So, silent of the world. So, diba? Siya yung naliligo na wala talagang kisaw dahil. Ito yung basurahan nila dahil. So, napakaganda ng cottage nila kasi meron talaga silang basurahan. So, hindi magiging kalat yung, yung mga kakain dito. Talagang meron silang disposable area, ganun. So, ayan. So, babalik tayo uli dito. Kasi nga, so, may 400. Pero pareho, dako na siya table ng 400, no? So, ito yung pang-pamilya talaga na cottage dahil kasi 400 talaga siya. So, sobrang laki nito. So, meron ibang 200 din. Then, meron din ibang 150. Manda ko sa 150 din. So, ayan everyone. So, pupunta tayo sa isang lugar na ang ganda ng view. Ang nakaganda dito is malawak talaga siya. So, yung mga cottage nila, although malapit na lapit lang, gano'n, nagkakadikit-dikit lang. Pero ang ganda kasi nga, malaki yung area. So, medyo makakarampa ka talaga ng bongang-bongga. So, ayan. So, ito tour house ko kayo dito sa kanilang beach resort. So, ito yung subbaanan nila, dahil. Ayan. So, ito. Ayan.
So ito yung subbaanan nila na pag mga isda-isda lang, tapos mga konti-konting karne. Pero pag maglilitsyon ka talaga, pag maganda yung celebration yun, yung kailangan talaga ng litsyon. Dito naman sa likod dito, may palitsunan, best. Ayan. So yan everyone, wala pala silang tubig na dala. O, inuman na dagat na inumin. So, for today's video, so bibili muna kami ng mineral water because wala silang dala-dahi na tubig. So ayan guys, pupunta muna kami sa ibang beach resort which is the Mangrove. Kasi nga walang mineral doon, nagtanong kami. So yun na nga. Dito, baka sa kabila, merong mineral water. So, dito na lang kami magtatanong. Sana meron para hindi na kami makapunta sa malayo. So, yun na everyone, nandito sa Melchor. So, ito yung beach resort ng Mangrove na sobrang ganda. Makita mo yung area, te. Wow! 1 hour later. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere. I'm not looking for trouble. Let's go So everyone, update for this video. So yun na nga, Zai, galing pa ako sa likod sa Mangrove kasi nga bumili kami ng asin, bitchin, saka suka. Yun na nga, sobrang excited, pati suka na iwan. So yun na nga, Zai, kakarating ko lang, tapos nandito sila. Hi guys, I'm back. Ulo ka. Ulo ka? So, I prefer fish. Something delicious and with you. And hello guys. Fish, a delicious video? Ano yan? Nakakain yung fish delicious. So ayan everyone, blow the candle na tayo dahil pictorials, ganon. So kanta mo, happy birthday. Happy birthday. Tagal naman ang natapos. Ay, ang haba. Happy birthday. Happy. Happy. Sara ulo ka. Des lamisa? Ah, ayan, video kayo, video ka. Ay lang baka magiging sa Tulit yung Happy birthday to you. Ingong bitaw ko. Ingong bitaw ko ipachop na lang ito. Pangit mo ha. Ayan, so ayan na nga Zai. Inayos pa lahat ng pagkain kasi nga kakanta kami. So ayan, yun talaga kakanta kami. Happy birthday. Sayaw, mga ganyan na pagkanta. Ayan yung kinis. Kutsara daw Zai. So yun yung birthday girl. Ate. Whole family mong good na. Yung titing, ikaw, Jiluid. Cerita seksira usa. Dakutan. Sogad ang kaon. Sogad ang kanta. Ayan, let's go. Ayan.
Happy birthday! Happy birthday to you! Oh! Oh! Oh, mga anak, mga anak! Oh, siya, sige, tiba! Oh, social distancing, hay, patawag barangay, Vic. Ay, pangita na ko kuan. Eto na yung Ayuda. inantay ko. Ayuda, day. Oo, yung pila, day. Asing yaw-yaw. Sabat, day. Ay, sige, oh. Dami ha. Magkinamutan tayo. Kinamutan na lang. Tara. Yun, wato na. Balang ka na. Hi everyone, update for this video sa yung kainan na. Ay. Ay. Ulit man. So ayan everyone, kainan na. So ito ka Mitchell. Buka mo yung uto, pedahan ka nila dito. Balik ka nyo ito na lang, ganyan na rin na. So ayan guys, kainan na. Kaya ito lang yung inaantay ko sa mga birthday dahil mga kainan dahil. Tanawa rin din mo labas? Kaya pag may mag-invite, alas 12 talaga ako makarating o mga 10 talaga ako makapunta gano'n kasi nga may kainan na. Saktong-sakto. Muna ako, I stay ano ka? Paibo. Tunulan magkamera ba? Hungit yan na rin. Tunulan og. Ikaw ni Martin ba? Yan luto, ako nag-ipin. Okay yan para may kolay. Ito ka ang bihat daw. Yes, din. Kamo na nagkaon. Ang kuha po dyan usa. Sayang din akin to. Kaya di bata, nakapakra na mesa. Ito naman. Nibira ko na bata. Wow. Sabi ko, multo? Ganyan ka pang pagkuhan ka. Nanagan man itong cottage ko eh. Natunong ba, mis mahal-mahal. Ang saon lang ka ni Ron. Parihara da sintot. Nakuyog, suktong taan ni ba? Oh, manggawas na punta. Mara pagdali mo ka para sukot, matima na tagkaon mangawat na. Oo, ba nagplantan? Para may sukto yun. Wala bro. Hindi na kayo duhay mo. Kuan, dahil kami ito na, kung taon mo na. Nang sa may gusto niya, nangawon na niya lamis ang may mulingkod. Arte ba? Bitaw. Kadalo sayang mumbo. Mahal ba ni pag doon? Ayun ako ang kamera. Basta mo ka? Ha? Maligo na dito. Sa bukal ka man. Maligo ito ang dagat. Nung anong ka na pa? Nung anong ranaw sisi? Maligo. Ito na nagkakatin. Pagdali mo pangaon. Dali nga rin. Arte nito po ko naman. Dire ay barato. 200 nga yan, di ba? Zay, ako na lang dyan sa camera. Thank you, Lord. Ano yan? Ano pa manipisa? Sarap talaga magmukbang pag may birthday. Kasi yung pagkain mo unlimited. Sibo ko na pa sa akin. Nagnahulangan mo namin singgit. Bayat! Nidakit tabak sa bayat! Ay, lang ito. Pagka na ako, ulo namin nakita. Why? Kisa man ni. Pagdawin ako, ay raman dahil. Ay naka, ano man, ay pag sexy ka ayo. Pag maabot siya, balay na punta diha. Nag-uuli na po siya balik. Kapag ari, gano'n. Balik siya mabuang balik. Dami naman ito. May nagukad ali. Ito nakan ba? Ikaw naman nagkukad na. Ay, second batch. Dapat pa rin second batch. So everyone, update for today's video. So ayan, Zay, tapos na kami kumain, Zay. Tapos na akong kumain ng bonggang-bonggang kainan, Zay. Ayan. So tapos na din sila, pero yung iba hindi pa. Pero ako talaga yung nauna kasi nga, ay, bili. Malobat ang cellphone, pag-iapil mo. Ayan, so ako sila na tima daya. Arte.